Hello! Ito si Manang Laila. Gagawa tayo ngayon ng Japanese food. Ito yung tinatawag nilang sushi. So, ito ang ating kailangan. Sushi rice. Uh, pwede kang gumamit ng rice vinegar. Pwede ka, at itong, itong gamit ko ngayon is apple cider vinegar. Gagamit tayo ng ating pipino, cucumber. Ganito ang cucumber namin dito. Kahaba. Gagamit tayo ng avocado. Gagamit tayo ng tuna. Gagamit tayo ng artificial na crab meat. Tapos, syempre, kailangan natin itong seaweeds na pambalot. So, tara, gawin na natin. Hugasan muna natin ang ating rice. Una na, hugas na. Hugasan ng mabuti para mawala yung kanyang puti-puti. Pwede kayong gumamit sa kaldero. Pwede nyo rin gamitin ang rice cooker. Ang gagamitin ko ngayon is rice cooker. Pagkatapos hugasan, lagyan ng tubig at iluluto natin sa rice cooker. So, habang niluluto natin ang rice, iluto natin ang ating vinegar. Lagyan natin ng asukal. Lagyan natin ng kunting asin. Tsaka natin pakuluan. So, habang kumukulo yung rice at kumukulo yung ating suka, gawin natin ang kanyang mga ingredients. So, ito yung cucumber. Hiwain natin ng pahaba para madaling ilagay sa roll na, i-roll natin sa seaweeds. Yan. din natin itong avocado. Ganito ang abukado namin dito, malili. Ito na yung pinakamalaki dito. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas na parang ulo kalaki. Yan. So, hatiin natin ng maliliit apat. So, pagkatapos nyan, itong tuna, pwede mo siyang idirekta na uh, ilagay sa pagbalot. Kaya lang ako, lagyan ko pa siya ng, dinamnam ng konti. So, ila, uh, lalagyan ko siya ng mayonnaise. Mayonnaise. Para lalong masarap. Pero, supposed to be ito, pwede mo na siyang ilagay sa balot. Lagyan ko ng mayonnaise. Lagyan natin ng kunting asin. So, ganun din itong crab meat. Pwede nating natin ilagay ng ganito rin. At pwede rin natin lagyan ng mayonnaise. So, mag uh, ko ito yung iba lagyan natin ng mayonnaise yung maliliit yan pero syempre ito hiwa-hiwain natin ng maliliit na hiwa. So, ito, hiniwala natin. Lagyan din ng mayonnaise at kunting asin. Pwede kayong gumamit ng shrimp. Pero yung shrimp, ilagay nyo muna. Yan. Ay, nahulog. Mm, sarap. So, yan. Isang may mayonnaise, tsaka merong wala. So, malapit nang maluto ang ating kanin. So, ito luto na yung kanin, yung sushi rice. Ilipat natin sa isang bowl. Kasi nga yung kanyang ilalim is medyo tumigas na siya. Ayan. So, yung ating nilagang suka, ilagay natin dito sa my rice para maluto-luto pa niya ng konti yung ating rice. Kasi ang uh, sushi rice, makikita mo parang hindi siya gaanong luto. Yan. So, habang mainit, naluluto pa niya yung kanyang suka. So, ito na, magbabalot na tayo. Wala ako yung pang roll, hindi ko mahanap. So, gumawa ako ng improvise. So, gagamit tayo ng parchment paper. At saka kung meron kayong plastic na medyo makapal-kapal siya, na nababalit ng ganito, pwede natin gamitin. Mag-improvise ka. Kahit yung maninipis na placemat, na pwede mo siyang pangroll roll. So, gamitan muna natin ng parchment paper. So, ilagay natin ang ating seaweeds. Lagyan natin ng kanin. Yung kanin mo, wag masyadong makapal. Kasi kung makapal, puro na kanin yung, yung ginawa mong sushi. Mahirap din ito kasi malagkit yung kanin. nag slide siya. So, ito na, na-flat na natin. So, ilagay na natin ang ating mga palaman. Unahin natin si Tuna. Pwede niyong kamayin. Magugas muna ng kamay. Yan. Lagay natin itong ating cucumber. Meron siyang avocado. Yan. Yan. Ganito ang pag -roll. Dahan-dahan din para hindi mapilas yung seaweeds. So pabilugin mo rin siya. Style bilog. I-massage, Para maganda yung outcome. Yan. So, nos. Ito na siya. Yan. Gawa muna tayo ng iba. So, itong plastic na improvise, ang gamitin naman natin. Ang kainaman nung yung banig-banig na steak na talagang pagawa ng sushi, hindi siya uh, gumagalaw, naka-steady lang siya. Kaya kung lagyanan mo siya ng rice, hindi siya uh, sumasayaw na ganyan. Oh, kasi ito madulas nga plastic. Mas maganda yung parang bamboo stick. So, ito na yung rice, lagyan ulit natin ng cucumber. Pwede rin na kahit cucumber lang, lagyan mo siya ng dalawa. Pwede rin abukado lang din. Lagyan mo din siya. Yan. Tapos, ang ilagay natin, itong crab meat na hindi, walang mayonnaise. Ganyan lang. Matrabaho, pero masarap. Pag nag-ano kayo nito sa restaurant, mahal ang sushi. Dito, yung limang piraso is tagwa $1 ang isa, yan. Ito, yung $10 mo, makagawa ka na ng, ng sushi. Ito, pwede ka rin maglagay kung meron kang mayonnaise. Lagyan mo siya ng kunting mayonnaise. Yan. Bahala ka na kung ano din pati ang gusto mong itoppings mo dyan. Hindi ko na siya nilagyan doon sa dulo kasi yung isa kanina lumabas yung kanin niya. So ito ikwan ulit natin hanggang sa mag roll. So itong plastic na to madulas pero maganda siyang pang roll. Yan. O yan na bilog na bilog. maganda ang ano niya. So, mamaya natin hihiwain. Nakadalawa na tayo hanggang matapos natin lahat. So, ito na naman yung ating crab meat na merong mayonnaise. Lagyan din natin ng abukado. Yan. Pwede rin natin haluan ng tuna. Yan. Tapos, i-roll ulit natin. konting hilot-hilot. Paganda ng paganda na. Ayan. So, ito na ang ating sushi. Siyempre, may sobra-sobra. Ayan. Ito ay uh, hiwain na natin at gagamit tayo ng bread knife. 'yung meron siyang ganito. Kasi madaling hiwain. So alisin muna natin ang dulo. Yan. So hiwain natin ng size ng sushi. Dahan-dahan lang din kasi sensitive din siya. lagay natin sa lagayan. So, ito na ang ating sushi. Kailangan mo ng toyo para i-dip mo yung sushi. So, ito na ang aking sushi. Bahala na kayo kung uh, anong ga kung walang artificial crab meat, pwede kayong gumamit ng shrimp. Ilaga muna yung shrimps, tapos balatan mo yung uh, uh, balat niya. So, ito na ang sushi homemade ni Manang Layla. Thank you for watching. Like, subscribe for more. Thank you.